ang lockdown drill. Si Jake ay isang bagong mag-aaral sa Hillcrest High School. Lumipat na siya sa bayan ilang linggo na ang nakalilipas, at nagsisikap pa rin siyang magkasya. Wala siyang masyadong kaibigan, at madalas siyang nalulungkot at naiinip. Isang araw, sa kanyang klase sa matematika, narinig niya ang pag-crack ng intercom. Pansin, mga estudyante at staff. Ito ay isang lockdown drill. Sundin lamang ang mga pamamaraan ng lockdown at manatili sa inyong mga silid-aralan hanggang sa karagdagang abiso. Ito ay isang drill lamang. Napabuntong-hininga si Jake at nag-roll ng mata. Galit siya sa lockdown drills. Boring at walang saysay -say ang mga ito. Alam niyang walang masamang mangyayari sa inaantok na bayan na ito. Sana umuwi na lang siya at maglaro ng video games. Tumingin siya sa paligid ng classroom at nakita niyang lahat ng iba ay sumusunod sa drill. Ikinandado ng guro ang pinto, pinatayang ilaw, at inutusan ang mga estudyante na magtago sa ilalim ng kanilang mga mesa. Nagdesisyon din si Jake na gawin ito, pero hindi siya nag-abala na manahimik o mag -discred. Naisip niya na walang makakapansin o magmamalasakit. Gumapang siya sa ilalim ng kanyang desk at inilabas ang kanyang telepono. Isinuot niya ang earphones at nagsimulang mag-browse sa internet. Tinignan niya ang kanyang social media, nanood ng ilang video, at naglaro ng ilang mga laro. Hindi niya pinansin ang katahimikan at kadiliman sa paligid niya. Nasa sarili niyang mundo, hindi niya napansin ang muling mag ang intercom. Pansin, mga estudyante at staff. Hindi ito drill. May active shooter sa building. Mangyaring manatiling kalmado at sundin ang mga pamamaraan ng lockdown. Papunta na ang mga pulis. Hindi ito drill. Hindi niya napansin kung kailan nagsimula ang mga putok ng baril. Hindi niya napansin ang magsimula ang mga hiyawan. Hindi niya napansin ang magsimulang tumulo ang dugo sa kisame. Hindi niya napansin nang sip -in ang sipe ng pinto. Hindi niya napansin ang pumasok ang nagbaril sa kwarto. Hindi niya napansin ang itutok sa kanya ng tagabaril ang baril. Napansin lang niya nang tumama ang bala sa ulo niya. Napansin lang niya nang mahulog ang phone niya sa kamay niya. Napansin lang niya nang matapos ang kanyang buhay. Hindi niya napansin na ang nagbaril ay ang kanyang guro sa matematika.